Hello guys, now I will give you another example on time rates. Here is our problem. At noon, ship A is sailing due east at the rate of 20 kilometers per hour. So, kung magdadraw tayo ng figure, so ito yung reference point ni ship A and then nagtatravel siya due east. And then, yung rate niya is 20 kilometers per hour. So, sinulat ko na dito yung given. So, let X be the distance traveled by ship A. And then, yung derivative ng X with respect to T or the X prime will be the speed of ship A, which is given na dito. Ang value niya is 20 kph. And then, Let's continue. At the same time, another ship B. 100 kilometers east of ship A. So, asan uh, si ship B? So, nasa east daw siya ni ship A. Meaning, sa right side niya. Ano? Ang sukat is 100 kilometers. Ano? From ship A. So, ito, meron tayong distance na 100 kilometers. And then, sunod, uh, is sailing on a course 60 degrees north of west. So, paano natin ipa-plot yun? Asan ba yung angle na yun? So, halimbawa, ito yung direction, ano natin, ano? So, we have north, south, east, and west. So pag sinabi mong 60 degrees north of west, ang magiging reference mo is si west and then papunta ka sa north. So ito siya. Ito yung angle na yon. Pero kung halimbawa naman ang naging statement, i-rephrase ko siya. 60 degrees northwest. So pag northwest na to, ang reference mo naman simula ka sa north papuntang west. So ito yung angle na tinutukoy ng statement na to. So yung meron tayo dito sa problem na to, north of west, ito yung tamang figure ng angle natin. So dyan pa lang dapat uh, careful na kayo ano kung saan yung pag-identify ng mga kung saan yung given. Ano? So let's say ito na yung course ni ship B so papunta siya dito north uh, uh, 60 degrees north of west so ayan na at the rate of 10 kilometers per hour so yung rate naman daw natin is yung y prime for the speed of ship B that is equal to 10 kilometers per hour so Meron na tayong given, alam, nag-assign na din tayo ng uh, variables, and then we we have the figure. So, ano na yung sunod? I-identify na natin yung problem. Ano, sabi dito, how fast is the distance between them changing at the end of one hour? So, meron tayong at the end of one hour, ano ba yung uh, rate ng pag ng distance? between dun sa dalawang ship. Ano? So, let's say, ah uh, let S be the distance between the two ship. Ano? So, kung idudraw natin siya, so, hahanapin daw natin yung distance nung dalawang ship. So, let ah uh, let the distance be equal to S. Ano, i-denote natin as S yun. So, asan yung mga value natin na x and y? So, i-label na natin. Diba sabi natin, si x is the distance traveled by ship A. So, andito si x. Ano? So, kung ito si x, yung distance na na-travel ni ship A at any time, so, ano naman yung magiging uh, value dito? So, we have 100 minus x dito. Ano? 100 minus x. And then, asan si y? Ito naman yung distance na na-travel ni ship B. So, ano yung ka, uh, pwede natin gamitin equation base sa figure natin? Paano natin ma uh, malalaman yung or masasolve yung distance between them? using this figure. I know. So, dito, hindi basta-bastang pwedeng mag-assume na ito ba right angle? Ito ba right angle? Ito ba right angle? Siyempre, ito hindi right angle kasi given na, 60 degrees. Kahit nagbabago yung distance niya, hindi naman si ship B nagbabago ng kanyang direction. So, fixed lang ito or constant lang yung uh, angle natin dito. So, how about yung ah uh, Dalawa pa nating interior angle. Ito. So how about yung angle dito? Nagbabago ba siya or hindi? So syempre nagbabago din 'to. Ano hindi nyo pwedeng i-assume na 90 degrees 'yan. Kahit na ito, hindi din siya 90 degrees. Bawal mag-assume, ano? So tingnan natin, 'di ba? Halimbawa at any time andito dito yung ship A, at any time andito dito naman yung ship B. So therefore dito ang laki pa ng buka ng angle ano and then another ano scenario very close na sila so 'di diba yung angle dito ayan medyo nagko-close na lumiliit na so ibig sabihin talagang nagbabago yung angle dito yung interior angle natin dito so kung nagbabago to Malamang magbabago din tong interior angle na to. So ang fix lang is itong si 60 degrees. So therefore ang pwede lang nating magamit na angle mapagbasehan as is yung given na 60 degrees. So hindi tayo pwedeng mag-assume na right triangle yung nabuo nito dahil nga nagbabago-bago yung angle natin. So therefore ang pinakamagandang gamitin dito is cosine law. Since, given yung tatlong side and isang angle, di ba Na-mention na ko naman yun dun sa isa kong video for the review of trigonometry. So, medyo palakihin lang natin yung figure. So, para makita ninyo. Ah, uh, ito. So, ito na yung ah, uh, triangle natin. So, let's say, ayan. So, CY si and then si 100 minus x, and then yung s natin. And then, asan yung angle? Yung 60 degrees, andito pa rin. So, by applying cosine law, form tayo ng equation, diba sabi natin si cosine law is equal to c squared equals a squared plus b squared minus 2ab cosine c. So, yung c is the uh, angle opposite ni na itinuturing mong side C. So, ituring natin side C si S. Ano? So, substitute natin. So, S is squared is equal to, itong A and B, kahit magkabaliktaran rin yan, okay lang, kahit ito yung A mo, or ito yung B mo, ano, pareho lang yan, ang magiging sagot. So, let's say yung a squared natin, yung a natin is si y. So, we have a y squared plus yung b naman natin is si 100 minus x squared minus i uh, 2, yung 2a, a natin is si y and then b is si 100 minus x and then cosine c. Ano ba yung uh, opposite ang angle ni side C, C, 60 degrees, ba diba? So, ito na yung magiging uh, uh, equation natin. Ano? So, ang gagawin lang natin, diba, i-differentiate both sides, then substitute lang tayo ng values. So, sige, differentiate tayo. So pag di differentiate ko to we have 2s s prime I hope nakukuha niyo na to ano kung bakit yung derivative ng s is squared is 2s s prime kasi pakita ko so the derivative of s is squared in terms ah uh, with respect to t so hindi siya tinitreat as constant na sabi ko nga di ba sa inyo dati na na ititreat natin as as constant yung variable kapag hindi siya with respect sa same variable niya dine-derive pero pagdating dito uh, treated as variable pa rin si s kasi nga may change uh, may rate of change siya with respect to time so kapag dine-derive natin to i-apply lang natin yung uh, uh, power rule ibig sabihin edi ibababa mo si 2, di ba, na power niya, or exponent, so we have 2. And then yung s is 2 minus 1, so we have s na lang. And then, kukunin mo pa yung derivative nung nasa loob, yung base, di ba? The derivative of s with respect to t. So, hindi mo naman yan pwedeng masimplify. Ano, yan na yan. Di katulad nung kung ah uh, t talaga ito, kung di ba, t squared. So, kapag dinerive ko to, ay eh 2t and then dt over dt. So, we have 2t. Pero, ito, ganyan. So, i-denote natin na yung ds over dt is s prime natin. So, yan. Proceed tayo dun sa pangalawa, sa right side of equation. So, we have the derivative of y squared. So, pag dinerive natin to, y squared is 2t y y prime So same lang oh tingnan yung pattern Sa so, yung derive ko yung s squared 2s s prime So dinerive derive ko naman yung y prime with respect to time So we have 2y y prime plus Oh derive ko naman to yung x with respect to time to t So applying power rule ulit so we have 2 And then, 100 minus x. Then, minus 1 lang tayo sa exponent. Therefore, 1 na dito. And then, derive natin yung nasa loob. So, we have, di ba, negative x. Therefore, negative dx over dt. And then, minus. Ito pa ano. So, dito, di ba, we have two variables. Therefore, ang gagawin natin dyan, i-apply natin si power rule ano, so let's say, ang una kong, ya, ano, ang magkasama, let's say, itong term na to, u, v, ano, the derivative of u times v, so let u is equal to 2y, cosine 16 uh, 60 degrees. And then, yung V natin is 100 minus X. So, pag kinuha natin yung uh, product rule, uh, yung different, yung derivative ng term na to, di ba, magre-resulta to sa dalawang term. Kasi, di ba, ang product rule, uh, the derivative of U times V with respect to X is equal to, kita pa ba? So, di ba, U dV VDU. Yan. So, bali two terms yung magiging sagot niya. So, isa-isahin natin. So, we have, ah, uh, di ba, copy ko muna si U. So, si U is 2Y cos 60 degrees. So, pag dinerive ko si V, 100 minus X, diba, ang derivative ng 100 is 0, and then the derivative of negative x is negative dx over dt. So, plus, ano naman, ikakapi ko naman si V, 100 minus x, and then, imumultiply ko naman sa kanya yung derivative ni U. Si U naman yung i-derive ko ngayon, diba? So, diba, si 2 cosine 60 constant lang naman siya. So, sulat ko na, 2 cosine 60. And then, yung derivative ng y natin is dy over dt, di ba diba? So, ayan na. So, let us simplify lang. Ano? So, ayan. Simplify natin. So, we have 2s s prime is equal to 2y, y prime, plus negative 2 na to ano, negative 2 times 100 minus x, D, uh, yung dx over dt natin, isim na lang natin yung notation, i-x prime ko na lang din, x prime. So, minus, minus yung 2y, ito, 'di diba? Minus negative. Ay di pag inano natin positive na ano. So we have 2y cosine 60 degrees x prime. So, again, yung dx over dt, ginawa ko na lang, x prime. And then, we have here, negative times positive. So, negative pa din to. So, we have minus 100 minus x times ah uh, yung 2 cosine 60, iunahan ko na pala dito. Sa unahan ko na since constant siya. So, yan. 2 cosine 60 degrees times x, ah, 100 minus x times, di ba, yung dy over dt natin is y prime. So, kahit wag na, I-parenthesis. yan, y prime. So, meron na tayong ganitong equation. Ano, anong gagawin natin to find the s prime? So, kailangan na natin ng values. Ano? So para mahanap yung values na yon, anong gagawin? Kunin na natin yung ah uh, ano ba yung final condition? Sabi niya, 'di ba ang hinahanap natin is yung rate of change ng distance between the two ship after 1 hour. So, ano ba yung distance na niya after 1 hour? So, after 1 hour So, yung x natin is ilan? So, yung x is the distance. So, di ba may speed tayong 20? So, 20 kilometers per hour times 1 hour, that is equal to 20 kilometers. And then, si y naman natin is 10 kilometers per hour. Therefore, after 1 hour, meron na siyang na-travel na 10 kilometers. And then, paano natin kukunin si S. So, di ba yung S natin is manggagaling dun saan? Sa cosine law again. Ano? Di ba? Given na yung dalawang side natin, tas angle in between nila. So, makukuha natin si third side. So, yan. Kunin natin si S. So, we have again yung uh, cosine law natin. S is squared is equal to y squared plus 100 minus x squared plus uh, minus 2 ab, di ba? A and so y 100 minus x cosine 60 degrees. So, hindi ko na isa-isahin. I-direct na lang ninyo to sa calc. So, pag na-input nyo na, pinalitan nyo na, sinubstitute nyo na yung value ni y, x, and then, ah, uh, kunin mo yung square root kasi naka-squared si S, ang makukuha ninyong sagot is... Then, square root of 57. So, ayan na ano. Erasing ko na ulit ito. So, therefore, pwede na tayong mag-substitute ng mga values dito and then ang matitira lang dito is yung unknown variable na si S prime. Kasi ba diba, kompleto na tayo ng given dito yung kay S, Y, and X. So, sige, substitute tayo. So, copy ko lang to Isa-isa dito. So, 2S. Ano ba yung S? So, we have 10 is square root of 57. And then, yung S prime, ito siya. So retain lang. And then 2y is 10 and then y prime is 10 again. So 'di ba y prime is 10 kilometers per hour and then minus 2 times yung 100 minus x which is 20 times x prime which is 20 naman siya and then plus Andito na tayo. So 2y is 10. And then, cosine 60. So, pag input nyo sa kalikiyoha, yung nasa loob ng cosine is yung 60 degrees lang. Baka maisama nyo itong uh, times x prime. So, dapat ito yung parenthesis niya, no? So, x prime is uh, 20. And then, ito naman. So, we have minus 2 cosine 60 degrees 100 minus anong x? 20. So, y prime is ito, 10. So, therefore, we have, raising ko na to Pag sinimplify nyo na yan lahat, so, input nyo lang sa calculator, then divide nyo by 2, and, and divide din nyo din ng 10 square root of 57. So, ang makukuha nyo sagot is S prime is equal to negative 60 degrees, ah, uh, 60 square root of 57 all over 19 or in decimal. So, we have 23, negative 23, 84.84 .84 kilometers per hour. So, ano ba yung indication ng negative dito? Ang pala, ang ibig sabihin nito is yung distance nila is the distance between the two ship is decreasing. Ano? Decreasing. So, mapapansin nyo nga naman na habang nagtatravel, papunta sa kanan si, ano, si ship A and then papunta naman dun si ship B. So, therefore, papalapit sila ng papalapit. Therefore, yung distance nila is decreasing. So, um, paano naman kaya kung ang sinabi na is, ah, sige, mamaya na lang yun. Pakita ko muna yung another solution. So, let's say, ganito naman. So, itandaan, ito yung sagot natin. So, di ba, ang sagot natin is, S prime is equal to negative 23.84. Ayun na siya. Sige, i ipakita ko naman yung another solution. So, let's say naman, ang itukoy nating x is ito. Ito. Pwede din yun. So, ang gawin nating x, ang i-denote nating x is ito. Ano kayang mangyayari? So, itong distance na to is yung x natin. And then, dito naman gawin ko siyang 100 minus x. Ano? So, 100 minus x. So, therefore, yung distance traveled by A dito is 100 minus x na. And then, pero ito pa rin yung, ano niya, yung rate. Same lang yung rate niya. 20 kilometers per hour, per hour rin. Ano? Pero, anong mangyayari? Pansinin nyo dito. Diba, yung x dito, ba diba, habang lumilipas yung oras, ah, uh, papaiksi ng papaiksi yung distance ni x, diba? Nagdi-decrease siya, ba? Diba? So, therefore, ang gagamitin nating value ng rate of change ng x is negative 20 kilometers per hour. So, magkakaroon ka na dito ng negative. Ano? Pa kita ba? So, negative 20 na yung magiging x prime natin. And then yung distance nung uh, ship A is 100 minus x na, 'di ba? So, dun naman pagdating naman kay y, dun sa ship B, same lang yung mga given, ano, yung y and then 10 kilometers per hour na speed. So, ngayon, try nating i-solve, ano, kung same lang ba yung lalabas na sagot. So, Ganun pa rin cosine law so we have s squared is equal to s squared is equal to y squared plus x squared minus 2yx or 2xy pareho lang so cosine 60 degrees so 'di ba mas ano mas maiksi yung equation natin 'di ba Pansin nyo, mas maiksi. Kasi kanina ang na-involve dito is 100 minus x. Parang ang komplikado pa niyang i-differentiate, ba diba? So, ito, mas simplified. So, now, uh, uh, differentiating both sides with respect to time. So, we have 2s, s prime, and that is equal to 2y, y prime, and then plus 2x, x prime, So, may pattern o, no? diba? Pare-pareho yung derivative nila. And then, dito, apply ulit natin si product rule. Ano? So, yung product rule natin, let's say, ito naman. So, let U, ulit, 2Y cos 60. And then, ang V natin ngayon is X na lang. So, ikapi ko lang muna si U, which is 2Y 60 cosine 60, and then kukunin ko yung derivative ni V, di ba? So, ang derivative ni V is dx over dt or x prime. And then, di ba, since sa product rule, ah, uh, naka, di diba, u dv plus v du yun, di ba? So, naka plus sana to, nakaunyar, yan, parenthesis yan. Yan, and i-copy ko lang naman ulit si V, So, we have x, and then kunin ko naman yung derivative ni u. So, the derivative of u is, eto. So, copy ko lang yung constant na 2 cosine 60. And then, ano ba yung derivative ni y? That is y prime. Kita pa. So, yan. Ito na yung equation natin. So, pwede na tayong mag-substitute ng values to get the Value of S prime. So, ano muna yung S natin? So, yung S natin, same lang. Same lang, di ba, yung distance natin after 1 hour? Which is, yung sagot natin kanina is 10 square root of 57. And then, yung Y natin is 10 kilometers pa rin. Kasi after 1 hour, ano lang yung nagbago si X? Ano, yung X, yung value ng X natin dito is ilan? 10 din ba? Hindi ano. So, dito kasi, ang nangyari, ang distance ng x natin is 20. Ano, 20. Kasi 20 kilometers per hour times 1 is 20. Ano? 20 din pala. 20 ang ang value ng x natin dito. Ay, 20 ba? Hindi. 80. 80. 80. So, medyo mahirap nang uh, tansyahin kung ilan yung value ng x natin pala dito. Ano? So, kasi manggagaling pa siya dito. Oh. ba diba, Ang distance dito ni A is dapat ay 20. So, meaning si x natin is 80. Nakuha ba yun? So, dapat yung value para natin dito is 100 minus x. Therefore, parang magsusolve ka ano? 100 minus x is equal to uh, 20. Therefore, the value of x is 80. So, ito lang naman yung nagbago yung value ni x. And then, sabi ko nga, ang gagamitin nating x prime is negative 20. So, bakit nga? Kasi nga, di ba yung distance na x dito is decreasing, di ba? Decreasing. So, yan ang isa substitute natin. Hindi siya positive 20. Ang gagamitin is negative. So, substitute natin. So, 2 times s which is 10 square root of 57 times s prime. This is equal to 2y. Ang y natin is 10 and then y prime is 10 din and then plus 2x ang x natin is 80 and then x prime is negative 20 so minus ito 2y which is 10 and then cosine 60 copy lang natin and then times natin by x prime which is negative 20 so di ba ito negative so ito yung x dito, edi eh, negative, ano ba yung value ng x natin? So, 80, and then 2 times 2, cosine, 60, multiplied by the y prime. So, we have, uh, y prime natin is 10. So, therefore, ang sagot is, same lang yan. Pag kinalcute ninyo, ano, so we have negative 23 point, 84 pa rin yung sagot. So, kahit alin naman yung gamitin nyo, ano, so, andun pa rin yung, basta sinusunod nyo lang, nyo lang yung concept ng derivative. So, paano naman kaya kung ang condition na sa inyo is more than a uh, 6 hours? After 6 hours na yung pinapadit, identify sa inyo. Kung ano ba yung rate of change nila? Ano kaya ang magiging solution pag gano'n na? Paano kaya yung isosolve mo is yung time is uh, greater than 5 hours. After 5 hours. Ano ba, same pa rin yung figure mo? So, ang mangyayari na, andito na siya, oh. So, diba? Kapag after 5 hours yung na travel ni A is 100 kilometers na 'di ba? So there, therefore na reach na niya 'to. Itong point na 'to, 'di ba yung pinanggalingan naman ni ship B. So therefore pagkapag more than six uh 5 hours na siyang nag-travel, let's say mga 6 hours or 7. So ano na yung usapan natin? Andito na yung location, somewhere dito, yung location ni ship B. Ano? So, ay ni ship A. So, kung lari ito si ship A, so, ang mangyayari, andito na siya. At, ano, anytime na greater than 5 hours. So, meaning, ang, mag ang gagamitin nyo ng angle dito is ilan? Diba 180 to, di minus nyo lang ng 60. So, we have 120 degrees. So, ang magiging reference angle nyo na ay yung, uh, gagamitin yung angle in between nung dalawang uh, side nung triangle. ba diba, ang mabubuo nating triangle andito. Kasi, i-coconnect lang din natin ulit yung point to point kung asan yung uh, location ng dalawang ship. So, ayan naman yung nabuo yung tri triangle. So, kumbaga, ito siya lumampas na siya dito, 'di ba? Ayan na. Ito ito na yung pangalawang angle. So ito na yung ma-form mo na triangle sa kabilang side na. So, yung analysis is nagdedepende pa rin sa mga given ano. So, kapag ganito na yung condition ng time, more than 5 hours, di ang figure mo na is ganito. Pero kung less than 5 hours, ito yung gagamitin mong figure. So, try nyo na lang kung, kung paano naman isolve ito. So, let's say, after 7 hours, ano na ba yung rate of change nung distance between the two ships? So, yun lang naman. So, bawal mag-tandaan, uh, bawal mag-assume ano, hindi pwedeng i-assume agad-agad na mayroon tayo ditong 90 degrees or somewhere dito. So, bawal mag-assume. Ang i-apply nyo lang is yung pinaka-concept talaga, yung tama. Ano, kung walang given, bawal lagyan ng kung ano-ano. So, ganun lang. So, I hope you learn from this video. Thank you.